Yun, anak, ano yun? Yun. Dede, ang bebe. Mr. Jadine Glad, shout out. Ilang bata natin. Oh, nay, talag tayo. Yan, Mr. Jadine Migalab, shout out na loves. Narinig mo ba ko, Mr. Jadine? Wala akong music. Palike naman ko ako, lalabs. May sound ba ako? May sound po ba o wala? Ayan, may sound po ba? Tapos, yung mic ko nasa taas. Ayan, narinig niyo po ba ako? Bakit nag-iikot tayo? May sound po ba? Sa mga dalangin. Oo.
Naka-live. Martha's Wine Migalab, shout out. Lisong Son Lalab Migalab, shout out. Ayan. Martha's Wine Tusok Dan. Lalab, salamat sa patusok. Martha's Wine Migalab, shout out. Ayan, I miss you everyone. Matagal tayong mga lalas di nakapag-live. Na-hospital kasi si host mga lalabs. Kakabalik ko lang. Kino Bumbum. Kino. Kino lalabs. May baby na ako lalabs. Gusto mo makita? Nandito sa baba. Nagdedede. Ito yung baby ko, Kino, na si Sarian si Hos. Na si Espo si Hos. Ayan yung baby ko mga lalabs. Ang laki po ng baby ko. Ayan mga lalabs. Ayan yung baby ko po. Ayan po siya, oh. Ayan siya tulog. Ang laki niya. Tulog ang baby, tulog. Pampaswerte yan. Opo, salamat. Ay, Lalaso. Si hi, Lala. Ayan, salamat po. Dito sa baba. Ayan, salamat po sa inyong mga patamsak. Romy Galab, shout out. Ayan. Ayaw kasi magpababa. More blessing, God bless, baby. Ayan, salamat po, Kinubambam. Salamat po. Update lang ako nag-live kasi hindi nakaka-upload.
Ayan, 2,000,003 thumbs up. Thank you so much po. Po ang baby ko tulog mga lalags. Mami na po si host, mami na. Yung baby ko po nandito lang sa baba, oh. Pag kasi naiyak, may ads pa. May malab pala naman po mga lalag sa aking live. Thank you so much. Mahangin, medyo mahangin. Ayan, 5 million Miguelab shout out mga lalags. Good afternoon everyone. CLC, hello there, Miguelab shout out lalags. CLC, thank you so much. Nalabyan kita ng jacket. 4 million Miguelab shout out. 4 thumbs up. Ayan, Dave. Train na shout Dave Labs. Ayan, Lalas, meron ka na pong jacket. CLC, thank you so much. 4 thumbs up. Salamat po sa patamsak. Dave BH Train. Lalab Miguelab shout out. Ayan, Dave, din kita ng jacket Lalab. Dave DH Train. Lalab, Miguelab, shout out. Mga lalab, patamsak naman po ako sa aking live. Thank you so much po. Ayan, meron ka na pong jacket lalabs. Salamat po sa patamsak. CLC lalabs. Dave, thank you lalabs. Thank you. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. 3 thumbs up, thank you po. Thumbs up po, Sir Rowell TV Antique Miguelab, shout out. Ayan, Sir Rowell po, Miguelab, salamat po sa patamsak. Sir Rowell po, Miguelab, shout out, salamat. Ayan, Bakas at Kalimbang lang po. Sukli po agad from Rowell TV Antique. Ayan. Nablabin natin yung Sir Rowell mga lalabs. Ayan, 4 million Miguelab, shout out po. Mga lalabs, siyos, bagong panganak mga lalabs. Ayan, may baby po ako dito sa baba. Makita yung baby ko. Ayaw kasi niyang magpalapag, tulog. Ayan siya mga lalabs, yung baby ko. Oh. Tulog po, tulog. Ayan siya mga lalabs, oh. Nung ano ko mga lalabs ng anak nung March 3. Mama ka na pala, bakit di mo sinabi? Radios Lalab, Miguelab, shout out. Yan lalabs, so, nung March 3, ako yung nanganak. Nasisaryan po ako, Radios supporter. Congrats lalabs, ang cute, kaya pala di na kita nakikita. Nasisaryan po ako, Madam CLC. Sino
Oy, bad yan. Ito po siya, oh, tulog. Di kinaya mga lalabs na si Sir Yancy Hos. Sobra kasi niyang laki. Congrats ate. Ayan, salamat lalabs. Ber Pausok Love TV, Mega Love, shout out Tusok. Congrats ate, salamat po. Yan, tulog siya, oh. Mahal daw CS. O lalabs, ilang araw ako doon. Nung ano ako dinala sa hospital nung March 2. Kauwi kami nung ano na, isang araw lang. Islandski Vlog, share this live on my community and like Dan. Thank you po, Dave. Ayan, thank you. Ayan yung baby ko, tulog man siya, oh. Tulog po, tulog. Last LS mo, maliit chan mo. O lalabs, ang bilis lumaki. Ayan, tulog siya, oh. Lakas dumede. You're welcome from Dave. Ayan, 5 million Mega Love, shout baby mo or sa kapatid mo. Lalabs, baby ko to. Nung March 3 ako nanganak. Doon po ako sa ospital na CS ako radyos. Hindi to sa kapatid ko. Baby ko to. Baby ko to lalabs. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Parang ayaw mong maniwala. Ang pangalan niya, Alea. Ayan, 5 million Mega Love, shout. Di ka kasi halata na buntis ka noong last na LS ka. Kasi lalab, nakaupo ako. Hindi man halatang buntis. Kasi nga nakaupo. Pero malaki na tiyan ko noon. Radius supporter. Ang laki niya lalabs. Kaya ako na cesarean. Ayan po ang laki niya po. Oh. Opo, ayan oh. O, ayan po siya oh. Hi po sa inyo po dyan. Yung nakatayo ka, di rin halata. Malaki na tiyan ko nun, radius supporter lalabs. Di lang halata. Ayan. Asan ang ama? Ang ama wala. Wala dito ang ama. Iyan mo siya, radius supporter. First mo ba yan? Oh, first to. At least may baby na ako. 32-year-old. Ayan. My first baby. Hayaan mo yung ama na. Hayaan mo siya lalabs. At least may baby na ako. Basta may baby na ako, yun lang yun. Babalik ka pa ba ng abroad? Oo, lalabs, pag okay na ako. Mag-abroad pa ako, lalabs. Kailangan nating buhayin yung ating anak. Panggatas. Kailangan natin itong isupport. Rowel TV Antique, ayan. Mega love, shout at lalabs. Babalik ako, radius lalabs. Magpapaano lang si Os. Paano ang baby? Iwanan ko dito sa mama ko. Ayan, gising na siya. Gising, oh. Ano na mag-alaga? Yung mama ko po. Say hi, anak. Say hi. 5 million Mega Love, shout out. Ayan po mga lalabs yung aking baby.
Baka may magkagusto na Arabo sa'yo. Pasaway ka. Wag mo na nating isipin yan. Ang isipin natin, paano natin bubuhay yung ating anak. Ayan. Ako na mag-alaga. Patay tayo yung baka pag ikaw nag-alaga, hindi mo na sa akin ibalik. Ryan Belen, Tamsak. Ayan, Ryan Lalab, Migalab, shout out. Tama ka nga ate o Lalags. Kailangan natin mag-work. Magpagaling lang si Os mga lalab dahil tayo'y na CS. Ayan. Biniyak yung aking tiyan. Di lang aalagaan. Dadagdagan pa, patay tayo dyan. Di lang pala aalagaan, dadagdagan pa. Dr. Fish, hi everyone. Dr. Fish. Dr. Fish, Migalab, shout out. Bigyan kita ng jacket lalab, Dr. Fish. Ayan, meron Dr. Fish. Ayan, 5 million, 6 thumbs up. Thank you so much. Migalab, shout out. Gaano kahaba ang tahihos? Ang haba lalab, simula sa pusod hanggang dito sa baba. Parang ganun kahaba, oh. Patayo siya lalabs. Yung pagkasi sa akin. Ano to, yung dati kasi hindi naman talaga totally bala kung sa hospital, sa lying in lang Radius boy. Yung sa clinic lang, kaso lang nag-trading ako sa clinic, wala sige lang sakit, ang sakit-sakit. Nung March 2 ng hapon, mga 5 p.m. Uragon dan Pulpak from Ryan Blin. Hindi, mga 5 ng hapon, nag 3 cm ako, 3 cm, chinek yun doon. Alam mo yung, hindi yung siguro alam yung ay chinek yun. Tapos, pumutok na yung panubigin ko, hindi pa siya, naka 3 cm pa lang yun ha. Hindi tumataas. So, nag-decide sila na ipadala ko sa ospital. Hindi siya, ang dapat kasi 10 cm dapat Inabot lang lalab ng 8 cm, hindi na tumataas. Ay. Hindi na tumataas, kaya yung doktor sabi, na lang daw si Sarian. Hindi ko na kayang umire. Wala na akong lakas. Ano yun lalab? Yung pag-check yun sa mattress, kung saan na kung ilang sukat na yung bata. Hospital po from Ryan Belen. Ano po yung lalabs? Ilan na ba yan? Saan yan sa buo? Saan yan na buo dito ba? Sa abroad to lalab na buo. Radios supporter. Nung umuwi ako lalab dito sa Pinas, buntis na ako noon. Ilang buwan na akong buntis noon, Radios supporter. Hindi lang halata. Seryoso ka sa abroad na buo. Nung umuwi ako dito nung June, na ako noon, buntis, 1 month. 1 month na ako ng buntis lalab. Sa abroad ko lalabs na buo siyempre. Hindi lalab, Pilipino. Pilipino ang tatay lalabs. Hoy, radio supporter. Nag-welding pa. Pinanagutan ka ba? Hindi ko alam lalabs, radio supporter. Basta may baby ko.
Pag next baby mo, okay lang ba sa'yo CS din? Oo, lalab, second, okay lang. Kaysa naman maglibor uli, napakahirap. Paano pag naghanap ng ama, ano sabihin mo? Di pa naman maghanap ngayon, ano, Radius supporter, baby pa. Saka na pag malaki na. Paano pag sinabi ng anak ng mama, asan si Dada? Andun sa malayo. Girl ba? Yes po, girl po ito, lalabs, Radios. It's a girl. Aliyah. Pangalan po nito, Aliyah. O, yakin, no? Yakin man to. Di na matulog. Ate, inuwian ka ba ng ano? Ama? Radio supporter. Ako na lang magpapatulog. Punta ka dito, patulogin mo. Nag-ano ako, lalabs, nagagatas siya ng ano, Nestogen. Ano kasi ako, walang gatas. Walang milk si mami, kitang ka. Oh, lalabs, kasi ano, hindi siya natutulog sa gabi. Isang madaling araw, gising. Iiyak-iyak. Hindi. Titimpla ng gatas, lalabs. Ano naman yan, anak? Uy, sleep na ikaw. 12:39 AM Central Time. Rodi Rahita Lalab, Miguelab, shout out. Kahit magpiga ka, wala talaga. Meron kunti lang, Red Diyos. Kulang pa rin. Buti nakahabol ka, palapit na golden age mo. O nga, 32 na ako eh. Buti nga nakaisa. Okay lang, at least may baby na ako, ano, Red Diyos. Okay lang yan, kaysa yung iba nga walang baby. At least meron akong baby, isa, babae. Ikaw ba may asawa ka na ba, Red Diyos? May anak ka na?
32, akala ko 42, 32. Grabe ka naman, tanda naman na yan. Nagwi-welding pa. Hinahanap ko kung saan ang asawa ko. Wait lang mga lalab, nag-welding kasi patayin ko lang yung isa, oh. Hilahin ko lang po yung yung saksak. Gulong. Hinahanap kung saan ang asawa ko. Pasan ba yung asawa mo, Radius Boy? Radius supporter. May kilala ako IVF, ang paraan ng pagbubuntis. Ano ba yan? Alam mo yan, ate. Mahal yan, Single kasi ako, ate. Nasaan ka ba, radio supporter? Nasa abroad ka ba? Nasa abroad ka, lalabs? Regina, madam, tamsak, ma'am. Ayan. Madam Regina Charap, patamsak po. Ayan, Madam Miguel Abisot, paano ba bubuntis ang ngayon? Hindi ko rin yan alam, lalabs. Wala akong experience dyan. Mindanao po, taga Mindanao ka pala. Uluha. Patamsak, ayan, Madam Regina. Tulog na yung baby ko. Tulog na, gising na naman. After 1 year, mag-baby ka ba ulit? Saka nalalab siyang baby na yan. Mahirap. At least may isa na. Patamsak po, guys, from radio supporter. Ayan. Tamsakan natin si Madam Regina, mga lalabs. Ayan, pamunta kayo sa kanyang live na lalabs. Maraming tao dyan. Ayan, tamsakan po natin si Madam Regina. Madam Regina. Ayan, di ba pwedeng nyo dalhin abroad ang anak mo at doon na mag-aral? Mga lalabs, sobrang mahal ng paaral sa abroad. Grabe ka. Dollar ang pera doon. Radius Boy, sir, hello. Madam Regina, nanganak na po ako, madam. Ayan. Andito yung baby ko, madam, oh. Amo ang magsusupport, okay lang ba yun? Hindi yun, lala, pwede. Nakakapagtrabaho niyan. May ganun, di ba? Yung mabait na amo yun, Radius Boy. Pero bihira yan.
Ang buko. DH ka, di ba? Hindi ako DH. Hindi ako DH. Ano ko doon, lalabs? Dati nag-security ako doon sa abroad. Sleep na anak ulit. Di naman natutulog eh. Sweldo mo ba gamit sa pag-hospital? Hindi, meron kaming ano doon, insurance. May insurance lalo pag sa abroad, di ba? Sweet na ikaw. Puro ka naman dede. Dati yun, Radius Boy. Tapos nag-ano rin ako. Nag-receptionist. Nag-front desk officer ka? Wala, Radius. Doon sa UAE. Doon naman yung anak sa'yo. Oy, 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 oy. Oo, dede na lang. Ito na lang, ito na lang. Hindi naman nakikita eh. Ayan, 2 million Miguel Abjok. Salamat po sa patamsak nyo mga lalab. Buti pinayagan kang umuwi kahit buntis. Nag-resign ako doon, radio supporter lalabs. Pwede naman lalab, radio supporter. Nag-resign ako doon. Dede. Ito nila habang pinapadede nila. Yung ibang nagla-live, na mami. Sleep na ikaw, anak. Kanina ka pa, hindi ka naman natutulog eh. May iba, pinapalaro pa nila. Hindi nga ito natutulog mga lalabs. Ayan, 2 million tamsak po. Thank you so much. Ayan, 3 million mega love shot. Mga lalab, palex naman pa ako sa aking live. Buhay ina, kasal ka ba? Hindi pa, Radius. Ayan po ang baby ko, ayaw matulog po. Oh. Ayaw matulog ang baby. Sherwin Reyes lalab, mega love, shout out. Sherwin Reyes, mega love, shout out.
Ayan, nagbaba ng bahay. Nakatingin sa labas. Ayan po yung aking baby. Baby Aliyah. Last LS mo. Hola, loves. Anak ko to. Anak nung March 3. Ayan po, ang laki niya. Mama, sleep na ikaw? Ayaw mo mag-sleep. Ayan, nag-smile siya mga lalabo. Nag-smile man yung baby na yan. Ayan, smile ka sa kanila, dali. 12:51 AM Central. Ayan, from Rodi. Yes po, Sherwin Lalabs. Ganoon, congratulations. Salamat po. Tulog na ikaw, anak. Gusto mo sama kay mama nag-live? Ayan, Sherwin Reyes po, nagbaba ng buy. Sherwin, mga lalabs. Maraming salamat, lalab. Palit naman pa ako mga lalab sa aking live. Ayan, Sherwin, nagbaba po ng buy. Sherwin. Lablabin natin mga lalab, 2,012,000 thumbs up. Thank you so much. Ayan, chama-chama ikaw mama nag-live, ha. Chama-chama ikaw. Hindi ka natulog. Ay, bless you, bless you. Ayan, 2 million po, Mega Love, shout out. Maraming salamat po sa inyong support, mga lalabs. Nag-iikot tayo. Mama, nag-live ang baby, nagla-live. Host, please help me, WH. Di ka pa rin lalab na muna hanggang ngayon? Ilan ang WH mo lalab? Taga-ikot, tamsak host. Taga-ikot lalab, Mega Love, shout out. Salamat lalab sa patamsak mo, taga-ikot. Lalabyan kita ng jacket. Ayan, lalab, meron ka na pong jacket, taga-ikot. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Nasisinok na ang baby. Pag nasisinok daw, lalagyan ng papel sa noo. Ayan. Lagyan ng laway, tapos ilalagay sa noo ng baby. Ayan. Oh. Kasi nasinok. Salamat sa jacket ho. Salamat din, lalabs. Hindi pala lagas ni Lolo iwan ko. Kasi lalab, Sherwin, dapat pag kailangan nag-upload ka. Salamat sa jacket ho. Salamat sa'yo, lalabs. Ikaw, matulog na ikaw.
Ayan, 4 million mega love shot at 14 thumbs up. Ayan yung baby ko mga lalabs, oh. Pare ko ilawas thumbs up from pare ko, eh. Lisongson mega love shout out Lisongson. Hello, host thumbs up. Lalab pare ko mega love shout out. Salamat sa pa-thumbs up. Ha. Ha. Say hi anak, say hi. Dalawas may maya mag-open din ako LS taga ikot. Sige lalabs, sige lang lalabs. Anong oras ka ba magla-live? Salamat lalabs, sino mo to sa taga ikot? Pare ko nagbaba ng bahay 2056 host WH ko. Kulang palalab ng 2,000 pa. Na. Maya konteo si jeepney driver si jeepney driver pala to. Sige lang lalabs. Puraybo, hello lalabs, shout out Puraybo. O iwan ko bakit lagi lagas. Dapat kasi lalabs nag-upload. Ikaw man, puro ka naman dede. Ayan. Oh. Itong magulo. Ayan, 5 million Migalab, shout out. Puraybo, Migalab, shout out. Lalab, Sherwin nagbaba ng bahay. Sige Sherwin, mamaya i-play kita ha. 5 million Migalab, shout out. 15 thumbs up po, thank you. Ang baby ko nagdede. 12K bahay ko, ang laki ng bahay mo sana all. Puraybo Lalab, Migalab, shout out. Tamsak na sa nakapin. Ayan, from Parikoy. Ayan. Parikoy Lalab, salamat sa patamsak mo po. Ayan. 6 million in the house, Migalab, shout out, 15 tamsak. Ayan. Maraming salamat po sa inyong support, mga lalabs. Padede tayo kay baby. Ayan, salamat sa patamsak. Sa bartiran lang lumakihos. Kaya pala. Yung sa akin nga, tingnan mo, nasa 4K pa rin, taga-ikot. Sa akin kasi wala pang time. Ayan, 5 million in the house, Migalab, shout out. Please come to my premiere tonight from Puraybo. Ayan. I'm gonna give you thumbs up, Puraybo lalabs. Hindi ka lang, baby ko. Ayan. Ayan, give you thumbs up. Bikulan ng Uragon, it's me also, Puraybo. Nasusinop yung baby ko. Tambay lang, 15 minutes open na. Ayan, from taga-ikot. Nasinok. Tambay
Ayan, magpaluto ako kay Papa Curry. Ayan. 3 million Migalab shout out. ADOH driver craft PH Tamsak host. ADOH Lalab Migalab shout out. And din kita ng jacket. Ayan, Lalab, may jacket ka na po, ADOH. Salamat, Lalab, sa patamsak. Bakit error? Oo. Ayan, ADOH Lalab, meron ka na pong jacket, Lalabs. Puraibo, ayan, 16 tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak, Lalabs. Meron ka na pong jacket. Taga-ikot, ayan. Alright, Bula Labs, thank you. Wait lang, Malalabsa, pag natulog na tong baby ko, magbigay ako ng ayuda. Nandito kasi siya sa baba, oh. Hintayin ko lang pong makatulog. Ilapag ko di. Sobrang turog na. Kasi kanina nakasaksak sa ref. Kasi bago nag-wielding, sige tunog. Dating dikit host, tamsak sa lumpiang with egg. Ayan. Salamat, alam mo, wala ka pa rin ginakitan na kita. Ayan, no, bakit ayaw?
Ayan, meron ka na lalas. ADOH driver. Yan ba yung ano mo? 1.4. Ay, lalab, may jacket ka. Maya-maya lalabs ha. Diyan kita mamaya-maya. Ilapag ko lang tong anak ko ha. Hindi kasi natutulog. ADOH driver crop. Ayan. Maya-maya lalaw. Dito natutulog eh. Kala ko ba naman pikit na yung mata nito. Tingnan mo yan, dito natutulog. Ano ba to? Parang basa. Patingin nga. Wala naman. Ayan, ayaw kasing matulog tong batang to, oh. Ayaw pong matulog. Yan, inaantok na. Ayaw matulog naman yung bata na yan. Gusto sumama sa live ni mama, oh. Wait lang, maya po pag napaiga na po siya. Ayaw matulog man tong baby na to, oy. Si shout out anak, shout out everyone, shout out. Yung tiyan naman ng baby na yan. Yung tiyan naman na yan. Ha? Ano po iyan? Ba't ikaw hindi natutulog? At muna host, next ulit sabay kasi LS natin. Sige, taga-ikot lalab. Salamat mamaya. Baka mapunta ako sa'yo. Ano ka pa online? Upo. Upo. Mag-sleep na ikaw. Ayan, Tumilan Migalab. Shout out 16 thumbs up. Thank you po. Two hours lang ako mag-LS host from taga-ikot. Sige lang lalabs. Ngayon ka lang naman nag-start, di ba? Wala ka pang isang oras. Naka 1 hour na pala ako. Ayaw matulog ng batang ito. Madam Merminia Migalab, shout out. Nanganak na ako, madam. Ito po siya, oh. Nasisaryan po ako. Ayan na po ang baby ko, ang laki. Harang, salamat po sa harang, madam. Buko. Migalab, shout out sa lahat at kumusta? Wow, ayan na po, madam Herminia. Yung aking baby nakalabas na. Lumabas sa aking. Oo, iyak na yan. Huwag umiyak. Naka-live tayo. Ha? Ayaw mo matulog eh. Ayaw matulog ang bata. Babae po, madam. Babae. Babae po ito, oh. Babae po. Wag na iyak.
Pila ka pounds? Ano to lalab? 3 kilo. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko lalabs. Basta nung March 3. Ang ano niya kasi ang haba. Matangkad tong batang ito. Oh, wala na, ubos na. Ano po siya, Madam Merminia? 3 cm pa lang nasa lying in ako sa clinic. Pumutok na yung panubigin ko. Tapos, hindi ako kayang paanakin. Dinala ko ng hospital. Alas 5 pumutok yung panubigin ko. Tapos, inabot lang siya ng 8 cm. Ang tumaas. Kaya ako nasisarihan. Ayaw lumabas. Ayaw lumabas sa baba. Kaya yung doktor, biniyak yung aking tiyan. Pahaba yung biyak. Ano pala ako dito, nung ata kami umuwi dito nung 8 ba? O, Madam Merminia. Blessings, di pa nagpapatulog sa madaling araw. Gising sa madaling araw. Hindi marunong umiri si host, Madam Merminia. Kahit anong iri ko, hindi lumalabas eh. Ang sakit-sakit. Ang sakit ang mag-labor. Hindi pa madali. Para ka nang mamamatay sa sakit, Diyos ko. Ayan, 3 million. Mega love shout out po. Ubos na. Ubos na anak. Sleep na ikaw. Ayan, 3 million mega love shout out. Paigain ko nga itong saglit. Baka di siya iyak. Wait lang po. Huwag ka iyak ha. Higa ka higa. Higa. Higa na mama. Play ka lang. Buko. Kabayaan mo na yan. Ganun talaga. Oo, ganyan karamihan. Basta panganay din. 30s na ang edad. Mostly cesarean. Ay, Diyos ko. Akala ko mag-normal. Mahal pa naman pag cesarean, Madam Herminia, oy. Yan, pinaiga ko. Naglaro-laro siya. Huwag sanang iiyak. Isama ka, anak. Ayan.
Tapos ang ano pa Madam Mermin niya, wala pa akong walang gatas. Meron kunti lang, nag-ano tuloy ako. Nagtsupon. Mahal pa naman ng gatas. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Mamaya ka na umiyak anak ha, maglaro ka lang dyan. Makisama ka, ayan. 5 million Migalab, shout out. Ayan, busog naman siya, kaya maglaro-laro habang nakahiga. Iyak yan pag pagbasa na yung diaper. Gulay may gata, kain ng papaya. Ayan, kanina sinabawan yung ulam ko, Madam Herminia, yung manok. Para meron naman kukunti lang talaga. Alam mo nung sa ospital, sana nung alam mo ba yung anak ko na napunta yan sa ICU, Madam Herminia. Kasi siya nilagnat. Uwi na sana kami nun eh. Hindi na sana kami magtatagal sa ospital. Kaso lang nilagnat siya ng 2 araw. Grabe iyak ko. Kasi siya, nahirapan siyang huminga. Ilang araw ba kami doon? 1 week kami sa ospital. Bago nakauwi. Ganun pala yung nanay pag anak mo may sakit. Nataranta ako noon. Nung gabi kasi, nung hapon kasi yon, parang binaksin siya. Tapos nung gabi nilalagnat. Tapos inanuan ko lang siya ng parang tubig na pinunas-punasan ko lang siya. Tapos nung umaga nilalagnat uli. Tapos para 39 na yung lagnat niya. Tapos para siyang yung makahinga, tinakbo siya doon sa may doktor. Sabi ko, Dok, yung anak ko parang di na makahinga. Grabe ako yun, na-confine pa siya doon sa taas. Kaya kami natagalan. Hindi na over sa number of days. Parang na siya, Madam Herminia, na siya, over na. Kasi yung due date ko dapat February February 25. February 25 yung due date ko, nanganak ako ng March 3. Sobra-sobra na. Sabi nga doon sa 2 hours na lang bago siya makakain ng pupo. Buti na lang hindi. Nanganak ako 7:11 ng umaga. Nung nasisaryan pala ako. Nung March 3. Pero ngayon na okay na, kaso lang nilagyan ko lang ng bandage dito. Kasi medyo masakit-sakit pa. Paba yung aking tahi. Hindi pala madaling masisaryan, Madam Herminia. Parang kalahati ng katawan mo, hindi na nakakaramdam. Ito lang yung nakakaramdam sa akin. Ito yung ganito lang kalahati. Kasi nung binibiyak ako, nakikita ko pero hindi ko talaga tinitingnan kasi nakakatakot. Ang daming dugo. Mahirap ang buhay natin basta mga anak, 50-50 tayo. Oo nga eh. Yun, Madam Herminia, 3 days ako sa lying in. Dito lang malapit sa amin, 3 days. Nag-stay ako sa kanila ng 3 days. Tapos, pumatak yung, nag 3 cm siya. Alas 5 ng hapon nung March 2. Pumutok na yung panubigin ko. Nasa 3 cm yun. So, sabi naman doon, delikado daw yun na pumutok na yung yung panubigin na
3 cm pa lang. So ngayon nag-decide sila na ipadala ko sa hospital. So ngayon nung nadala na ng hospital, nandun lang sa emergency room, sige lang, sakit pa naman pag ganun talaga Tapos nag 6 cm na ako dun pa lang sa ER sa labas. Tapos pinasok na ako sa loob. Naghintay pa hanggang sa kinaumagahan. Kadami-daming mga buntis doon sa loob ng kwarto. Kasi hinihintay nilang mag 10 cm bago dalhin sa delivery room. Tapos yun, panay IAIS, nung pinasok ako, nasa 6 cm na ako. Tapos, after 3 hours, nag 7. Grabing sakit. Nag 7 cm ako, Madam Herminia. Tapos, ano nun, nag-IE uli. Dami-dami nag-IE. Paiba-iba yung tumutusok. Sakit. Ginaganon. Iba-iba doon. Tapos, nag 8 cm. Nag 8 cm. Tapos, alam niyo ba, Madam Herminia, nahirapan na akong huminga. Ang sakit talaga ng tiyan ko. Kasi 3 cm pa lang nung nasa line in ako, pumutok na yung panubigin ko Puro na dugo lang yung nalabas. So, nahirapan na akong huminga. Nagsiwa ko doon. Nahirapan na akong huminga. Hindi ko na kaya. Tapos yun, na oxygen. Hinintay pa nila, sabi ng doktor, saka yung nurse, kung anong sakit yung nararamdaman mo. Kung natatae ka na hindi maintindihan. Tapos yung 8 cm na, tinusok uli ako gano'n, ay uli. So after 2 hours, nag-IE uli. 8 cm pa rin. Pang IE, 8 cm pa rin. Hindi na siya gumagalaw. Saka hindi na ako nag-iiri. Kasi sobrang pagod ko na. Dito sa bahay, lying in sa hospital, sobrang pagod. Tapos sabi ng doktor, Eileen, 4 CS ka na. Alam mo ba yung naramdaman ko noon? Natakot ako. Nagdasal na lang ako. Sabi ko kayo na Lord, bahala sa akin. Kasi di ko na rin kaya. Pagod na ako. Yun na, dinala na ako sa delivery room. Sa emergency room pala, dun na. Tapos tinusok yung likod ko ng pampamanid dito. Binalik ko yung ko. Kasi baka tinatry nila Madam Herminia na kung kaya kong mag-normal. Dumating kami doon sa hospital alas 8. Alas 8 ng gabi. O 7:30. 7:30 ng gabi kami dumating doon. Tapos hanggang sa kinumagahan. Basta na si Sir yan ako, Madam Herminia, nag-start ng 7. Tapos 7:11 yan, lumabas na yung baby ko. Nabiyak na ako noon. Nilagyan lang ako ng oxygen kasi nahirapan na akong huminga, napagod na talaga ako kakairi. Sakit, hindi ko maintindihan yung sakit. Para kung natatae na naihi na hindi ko maintindihan. Ang sakit na ng tiyan ko. Nakakapanghina mag-labor, Diyos ko Panginoon. Akala kasi nila Madam Herminia, kaya ko yung normal, pero hindi. Pagpatak ng 8 cm, hindi na ako nag-iiri. Basta nakahiga na lang ako doon sa kama, bahala na kung anong mangyari. Pinasaya, ayan Miguel, shout out. Salamat lalab sa patamsak. Kaya hindi basta-basta mga anak, mga lalabs. Napakasakit. Ang hirap mag-labor. Hindi ko makakalimutan yung experience na yun, Madam Herminia. Yung tuwad-tuwad ako sa sakit. Lumuluhod ako, Diyos ko, grabing sakit talaga. Lumuluhod, tumutuwad, oh my God. Yung hindi ako nakatulog ilang araw. O dahil ilang araw ka nang naglibor, 3 araw ako sa line in. Sa clinic. Grabe yung labor ko, di ko na maintindihan, napakasakit. Tapos mapupunta lang pala sa cesarean. Akala ko kasi kaya ko yung normal, kasi alam mo, pag normal, parang mababa lang yung bayaran mo, di ba? Pag sa line in ka, mababa lang yung bayaran na ospital. Diyos ko, laki ng gastos.
Laki ng gastos. Yung gamot, yung pagkain, yung pagod. Tapos na-confine pa yung baby ko. Kaya double-double yung gastos namin. Yung sa akin, nasa ata 33,000. Yung bill ko 33. Hindi, nasa lang kami, public lang, Madam Mermenia. Sa akin, 33,000. Sa kanya, 13K, yun lang. Hindi naman inabot ng 100K. O, ganyan, host. Grabing gastos, Madam Mermenia. Akala ko ba naman maka-normal, kasi pag normal, mura lang, lalo pag sa lying in, 5,000 lang yung bayaran, no. Di pala kaya. Ang hirap, but thanks God, makaraos na. Sabi ko noon sa sarili ko, ayoko nang magbuntis uli sa sunod. Ang hirap mag-labor. Malasakitos meron dyan. O lalab meron doon, pero hindi lahat, may binayaran pa rin kaming 1K. Hindi siya na zero balance. Buti na lang may PhilHealth ako. I-update ko pa yung PhilHealth ko. Mas maganda talaga pag may PhilHealth. Nakakabawas ng gastos. Alam mo rin pala yan, malasakit, Madam Mermenia. Kasi taga Bicol ka rin, di ba? Pero naka-avail ka. Oo. Oo, Madam Hermenia. Oo, nakatulong pa rin yung PhilHealth. Dora, nandito ka pa ba? Si Rodora, nandito pa ba? Wala na si Rodora. Oo nga, Madam Hermenia, mabuti nga. Buti lang yung anak ko hindi makulit, busog kasi. Nagigahiga lang. Ingat lang, host, at kain lang. Ayan. Oh, Madam. Salamat.
walang anuman po. Ayan. Paluluhain mo pa. Wala kang ano, Madam Herminia, wala kang premiere. May premiere ako, host. Ayan. Sige po, baba mo po para matamsakan po natin. Ayan, harang. Salamat po, Madam Herminia. Sa harang po, maraming salamat. Sige, tamsakan natin yan. Or within 3 days. And Madam Herminia, shopping and getting groceries. 6.18 ka na pala, ang laki ng bahay mo. Yan, dikit ko sa'yo, Madam Herminia. Ayan. Pared pa, oh. Dikit ko rin to sa'yo. And Madam Herminia, ha, tamsak na. Si Vene ko to. Dinikit ko rin to sa'yo, Madam. Os, maraming salamat po and maraming salamat din po. 3 days pa pala to. Ang laki na ng bahay mo. Nakasweldo ka na, Madam? Nakasweldo ka na ba kay YouTube? Nakasweldo ka na ba, Madam, kay YouTube? Ang laki na kaya ng bahay mo. Ayan, si Bicola ng Uragon, tamsak din to sa'yo. Ako yan. Wala. Hindi ka pala nakasahod. Kung wala rin, ilang buwan na ba? Wala. Ano na lang sa akin? Sana makasweldo by April, ano, Madam. Ayan, tamsak na. Meron na akong ano yun, 91, $92, $8 na lang. Bago mag 100.
Ay, iyak na siya. Kaunti pa. Kaunti pa lang. Sana nga makasweldo pambiling diaper. Ay, Diyos ko. Ay, opo. Naiyak na yung baby na yan. Magpakarga na naman yan, Diyos ko. Oo, sabon at diaper, makatulong na yan. Opo, Madam Merminia. Sana nga makasildo ako eh. Kano pa naman yung diaper? 300. Po. Oy. Tapos pa, Madam Merminia, wala pa akong gatas. Ay, dede na naman yan. Ay. Po. Po. Oh my God. Crying now. Po. Mama. Mama naman. Sa bawos, ayan, vegetable para may gatas soon. Kuha tayo ng electric pan. Gusto na naman ito karga. Karga na yan. Pasaway naman yan. Pasaway naman yan, baby na yan. Pasaway naman yan siya. Yan, Madam Merminia, oh. Say hi, anak. Naiyak na, magdede na naman to. Basa na kasi ang diaper. Gusto na palitan. Pasaway naman niya mama niya yan. Naiyak naman na yan, oh. Opo. Ay, sige, magpaalam na tayo. Yan mga lalas, magpapaalam na po si host.
Kasi naiyak na yung aking baby. Ayan, everyone, thank you so much. Mag-ingat po tayong lahat. Saan man tayong sulok ng mundo, mga lalabs. Ayan, yung aking kasing baby naiyak na. Naiyak na yan. Sige na po mga lalabs. Thank you so much everyone. Bye-bye. Madam Bermenia, thank you po and God bless. Mag-out na po si host. Mamaya uli anak.